Bottom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Giyan ka na video akya muntayan niyo na video anan isa ko mga pamumulong mag-ingaran sa Nurhan mag-ilano sa doktor. Agyan ka na nakangudaan nawata na madakalap sungo na tao kagi sabab sang kutwa pakilain niyang kiran umamanti pada nagyang kutwa kapagupira inyang kutaw pembagut niya nun kuan niya nun ang kutwa ator puun sang kutwa tiyan ada din kapal iyagyang kuto ataw din kapal iyagyang kuto manusia ang bulungan yan. Napkuan niya no nagyang kuto ator. Mga bangsa ko nagyang kana na pembetuan nila sa Dr. Nurhan na miya kami sa ko sa Facebook daw ko niyan reply. Kuminta ko kung mga postian daw ko niyan reply. Gi sabab piya karayaga kaniman to ko riano miya kapiragawi. Agyang kana nagalabak yan na paled nanan kapamrak, paled nanan kapamukag, paled nanan kapangakal. Sa kataya suisa ko mga video kigalabak sandila gidanan agalabak inosay niyan piya-piya ang kanan okit-okit adiran ikapamagakal kapagakal niya ran sumadakal ka di benar ubaad na pagkakuan yan ator sang kanan lawas ka sang kanan atiyan ka aska pakibulungon kaaya mata ang benar na giyang kanan ator na ronumbuanan puon o gaid na pagpagakalang kanon yan sang kanan okit-okit adinyan di kapakapamulong. Allahul Musta'an. Mantayan tanong yung ka video explanation rayagan sang kanan galabakiran. Kaisay niya ming galabakon mambu o gaid na piya karayagyan ang kutwa bunta ladiran di kapangakal sa iko okito kita diran di kapangapamulong. Paraan ng pag-oopera. Ngayon, dadako tayo sa operasyon. Ngayon, kung makikita natin, no, mga kababayan, kung mapapansin nyo, gumagalaw yung kamay ng faith healer. Gumagalaw kahit saan, hindi mo napapansin, no? Kahit tingnan siya sa paraan ng wag lang siya titingnan sa ilalim ng kamay. Kasi pakikita ko sa inyo yung pagtatago dito sa kamay. Ngayon, kung mapapansin nyo, hindi siya nakikita kahit gumalaw ako ng pagganito. Papatong ko ng kamay kong ganyan, kukuha ko ng bulak. No? Dito karaniwan sa mga may londuyan nito may mga banner. Pagkalagay ng candy yung pagkalagay ng candy na galing sa kamay, nandito na ho, no? Aartisa na kunyari may kinuha siyang panghiwa dito. Kunyari hawak niya, no? Pagka ganun niya, di kunyari nahiwa na, kaya medyo nagkakakulay pula na, no? Dudurugin siya ng pipisilin siya ng pipisilin. Papansinin nyo, i-open pa sa inyo ng ganyan. Ito yung karaniwang ginagawa ng isang mga sikat na nag-oopera para hindi sila mapagdudahan. Pipigayin pa nilang ganyan sa panantao para mapatunayan na dugo nga yun. Minsan, pinagkapunan na doon, sasawsawan pa. Babalik dito. Ngayon, dadaanin niya ng paihip. Naku, may sapi ka. Ganun yan. Minsan, hindi mo sinasabi ng ganun ng faith healer. Nasuri ka niya, may sapi ka na, no? Gagawin niya, ihipan ka dito. O kaya, may taga-ihip na, no? Halimbawa, ikaw mag-ihip. Ihip. Sige, ihip. Ihip. Yan. May nakukuha ng isa. Tutunog na ng ganon. Ihip pa. Sige, ihip. May kukuha na pa ng ganito. Sige, ihip. May nakuha pang ganito. Sige, ihip. Ihip. May nakuha ng ganito. Ihip. May nakukuha ng ganito. Nakakailang piraso yan. Ngayon magtataka ka, bakit ang daming laman sa loob? No? Pero tignan mo yung laki. Liit lang. No? Sige, ihip pa. Meron uli. Sige, ihip pa. Meron uli.
Lapit mo. Lapit mo yung nguso mo. Yan. Uubusin yung pako ngayon yan. No? Yan. Dalawang pako. Yung pag naubos na, kukuha uli ng bulak. Kailangan kasi ng tubig para dumami yung, para makita mo kunyari madaming dugo, no? Wawak na ko yung pang ganyan. Ngayon, maraming mga foreigner gustong-gusto yung ganyan, no? Kasi dito nakikita nakalubog yung taliri. Sabi nga nila, oh, bukas nga. Yung iba naman, nilulusot ng pag ganito. No? Kaya nakikita parang kalahati ng daliri pumasok sa loob. Yan. Yan. Ngayon, hindi may laman sa loob yan, di ba? Yung plastic, no? Pangkuha niyan ganito yung marami. Tapos papalagyan ng alcohol. No? Kunwari, ito na yung alcohol. No? Alcohol. Kukunin ng ganito. Kukunin yung plastic na pinagbalutan ng candy. Yan. Yan. Tapos, meron balisong-song yung dyaryo para pagtapunan ito. Yun na. Tapos, kukuha ng langis. Kunyari mananalangin. Oriano kaya muntayin yusan na miya karayagar kano mataan agyang kanan na galabak ang kanan na pamumulong sa marugong si Nurhan na paliadan kapangakal kainunta na adam pa na video niyan insyaallah kilangan tano siyabu adaan yan daanap sa pangan amalong ang kutwa liman yan sang kutwa kapkapitin yan kutyan o tao kasasapangan yan amalong kadinyan pag-ilay o anda pagpakapoon agyang kutwa ator na amay kamapa ka takna yan og agyang kutwa ator matago yan sa agyang kutwa tiyan nagunyang busawa agyang kutwa malong kaan yan mapakilay kumadaklataw aadin amya kapunon ator na miya kalalaanan akapangakal na di kanuron pagkakal sa katepan su video niyan. Ako na lang ginagawa sa mga termos na. Uy, soup pala. Termos. Hanap mo ng magkuhan. Naman nagtalok sa akin. Kasi tinatago yan. Nadidalaw sa akin. Misababsan mga bangsa ko mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala na miya karayagar kanwa agyang kutwa kapapangakal agyang kanan pamumulong na pananggilaan tanwanan kainap kabinasan yan na suparatiya tanong so panarima tanong si ikwa Allah subhanahu wa ta'ala upyura makipamulong ka pagkiopiraan ka nagyang ka na matatago ator sang ka na natiyan ka nasung ka sa doktor kasiran imata o mangopira. Wassalamu alaikum.